Servoyax, meron po tayong gagawin ngayong isang unit na transformer na pinagkatiwala sa atin ng may-ari. Ang issue nito ay hard starting, namamali ang makina at nag-stack up yung mga fan belt sensor. Kaya ngayon titingnan natin ngayon, simulan natin, halin na tayo, tingnan natin. So ito po ang unit na ating gagawin ngayon ni Servoyax. Isang 4x4 pick-up, multi-cab. Ito po. Tumawag po si client kahapon na papagawa daw niya yung unit niya. So samahan nyo kami sa aming paggagawa nito mga kabuyaks. Ito po. Bago tayo gumawa, para makita natin kung ano ang talagang sira niya, sabi ko natin aking scanner dito sa ABD port niya. Okay. At subukan natin i-scan. So yan, i-on natin. Yan, naka-on na. So ayan, simula tayo dito sa pag ng scanner. Sige, scan natin. Automatic research. Yan po, naghanap siya ng bin scan. Kiko. Connect pa siya, connect. Parang wifi. Gasis, hindi Suzuki. Manual. Yan. Research. Okay. Communicating. Pasok din ang scanner natin. Yung iba daw hindi mapasok ng scanner. Kaya ito. Health report. Okay. I-scan na. Medyo matagal lang. ACM. Anong pagkamata ko? Walang nakita sa ACM. Kulay green. Hintay ulit natin konti. Mahina ang sagap. Ito muna. Okay. Ang TCM kaya kulay gray, wala ano man to, manual transmission naman to. Hindi naman to automatic. Kaya ang TCM niya ay kulay gray. Yung kulay green, ang kanyang ECM o ECU, PCM ay wala siyang trouble kasi kulay green. Yung ABS din, hindi siya wala siyang ABS, kulay gray din, ibig sabihin wala siyang anti-lock brake system. APS ganun din. APS niya hindi siya power steering. This power steering pala to kasi meron siyang medyo low. Tagal. Pakalan muna natin ng clutch.
Yan, hard starting. Yan po. Isa pa. Yan po, tira. Sige po. Sige nanay. Ito. So andito po tayo mga kabuyak, tinatanggal lang mga upuan para matanggal na po ang Access. ma-access na sa Ano na access ba? access yung tatanggalin na parts. Okay. Mga kabuyak, tinitesting po ni sir yung unit, tinitignan na po na possible na sira nito. Dito po, titesting po. So andito po yung third na coil, tinitesting natin. Ay, puta. Mali. Na. Tapos yung kamay ko. Hirapan ako ngayon. Ito na yan. Okay. Third. Ito na. May spark yan. Ito po, tinitesting po ni Sir Boyax yung mga coil. Yan po yung device namin na coil tester. Okay, salamat. Number 1. So first po to, number 1 po na coil, tinesting po. Gamit yung coil tester. Yan po, coil tester. So dito naman tayo sa number 2 na coil. So dito na po tayo sa coil number 2. Dito na po tayo sa coil number 2.
tinitesting po natin gamit pa rin ang coil tester. Hindi at makapurma. Pag-stop ka. Ayan. CB para matesting. So, dukutin lang. Okay. Mayroon tayo tapos pang ilalim sa ilalim. Pero nakuha na natin. So, cut mo na ulit. Ito na po yung ano, ACB. Tingnan natin. Ito po yung nagko-control lang ano. Testingin natin kung pag ito hindi nagalaw, sira na to. Kailangan gumalaw to. Para matesting natin, sasalpak natin dito. Ayan, sa dati niyang lagayan, sa sakit. Para ma-confirm ko natin na nagana. Ngayon, tingnan mo to kung gagalaw. Ngayon, iuong ko. Yun. Hindi nagalaw. Yan, confirm, dinagalaw. Dapat gumalaw yan. Ito muna. Okay. Wala. Wala. Yan na, ganyan dapat yun eh. Bakal. Yan po, hindi nagalaw. Kailangan yan, nagalaw yan. Nag-aatras sa bante. Totoo, nag-aatras sa bante. Nag-aatras sa bante yan. Sugadit pag ano. Sige, testing nga. Sugadit. Yan na. Dapat yan, gumalaw yan. Wala po. Yan po, ito may diferensya. Pero meron pa tayong pangalawang opsyon na pag-testing. Yan sir, sira na ng mga bearing. Tatanggalin talaga natin. Ayan, lusot na yung mga ano niya, bulitas. Ayan. Medyo pasyada din. So, okay na. Tatanggalan po natin yung sirang cover para matingnan ng valve clearance. Ibababa talaga sirang ano po, wala po sa sa timing ang valvula. Parang nawala sa timing yung timing chain. Kailangan buksan ng timing chain cover para makita.
Yan boss, binaba na namin ng crankcase. Hirap. Yan na sir, binaba na namin sir. Harap. Makita lang yung ano, timing. Connect yan po boss, yan nut. May nakuha sa crankcase. Yan. Isang nut.